Samantala, operasyon po ng Umingan Super Health Center nagsimula na po. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Napapakinabangan na ng mga residente sa Umingan ang iba't ibang healthcare services sa pagsisimula ng operasyon ng Super Health Center sa Barangay San Vicente. Tampok sa pasilidad ang medium-type clinics para sa mga serbisyong medikal tulad ng X-ray, ultrasound, laboratory, birthing facility, diagnostic at iba pa. Ang Super Health Center ay pinangangasiwaan ng lokal na pamahalaan katuwang ang Department of Health sa pagpapatupad ng mga proyektong pangkalusugan. Ang naturang pasilidad sa Umingan ay ang ika-9 na Super Health Center sa Pangasinan na pinondohan mula sa national budget noong 2022. Umabot din sa higit isang taon ng konstruksyon na sinimula noong Abril 2023 at natapos sa parehong buwan noong 2024. Bukod sa Super Health Center, tuloy-tuloy din ang iba pang proyektong pangkalusugan sa bayan sa pagpapatayo ng Umingan Super Community Hospital na target makapagbigay serbisyo sa mga residente sa ika-4 hanggang ika-6 na distrito ng Pangasinan. Kaugnay nito, bukas ang Super Health Center tuwing Lunes mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.